So guys, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Meron tayo ditong bawang, sibuyas, sardinas, oil, and lemon. So sa sardinas guys, pwede ibang brand. So buksan na natin. Medium heat lang, painitin natin yung pan. Tapos, ilagay na natin yung mantika. Lagay lang natin yung garlic. Guys, yung sa garlic, depende kung gusto ninyo ha. Pwede din naman na wala na. Sibuyas na lang. Ako lang kasi gusto ko may garlic. Next na natin is yung sibuyas. Ayan. Papansinin nyo medyo hiwa-hiwalay na yung strips ng sibuyas. Sunod na natin yung sardinas. Madaming brand ng sardinas guys. Dito. Ito lang yung meron kami sa bahay. So, yun yung ginamit namin. Yun yung ginamit ko. And then, lemon. Guys, wala kasi kaming kalamansi, kaya lemon yung ginamit ko. Pwede din naman, ang gawin ninyo is pigain nyo muna para hindi makasama yung buto bago ninyo isalin. So, yan guys. Ito na yung ginisang sardinas natin.